ni. Sika magaya marito seng. Apay, papanam kumare. Mapana di eskolaan ako mare. Ang pangarap nga kasta ti itsuram kumare dapat ti karunam. Siyempre ako mare meeting tata di eskolaan. Ta na amuda na sinubutusan da nga presidente kumare. Presidente? Wan kumare. Kaya mo nga sawan. Sika ti kalaban ko ti PTA president. Kung kunakon ka. Ay. Kasta nga tol talaga tigalad mo kumare. Nuan nga ti aramida. Isumati kayatem nga aramida nan. Talaga nga tutulad ka. Ayaan kumare si kaaki di tagtutulad. Tabag mo niya. Kita ang tabag mo. Bayon kita man tibag ko ni Michael Kos. Dua mo tirelok. Ada mo sarming ko. Dua mo sarmin ko. Dua mo tirelok. Ngam awam mati speaker mo. Ngay donar mo. Diyos kulaan kumare. Daytoy kumare. Ti idonar mo dispilaan. Daytoy kumare. Kauwan. Mo dispilaan. Kauwan kumare. Dimyam mo naman bayad na dito. 5,000 pesos. Daytoy kumare. No? Nakadungdungrit pa'y kumare. Ay, awan kumare. Isardeng mo day ta arapaap mo. Puston. Isardeng mo day ta arapaap mo. Nga mang kalaban kanyak nga kas PTA. Kuna laki din no bigatin ti kalaban ko. Day ta, ti danar mo. Wait. Just wait. Wait kumare. Wait ka lang dyan. Google TV. Itan. Dakal dahi ti TV kumare nga pan ko idonor di espilaan. Kanakitan dahi to'y kumare. Speaker dahi to'y kumare. Amom naman o ti bayad na dahi to'y. $100,000 pesos. Wait, kumare. Datoy, kakatawam nga bagka. Dapat ti microphone na kumare. Ay. Agraraman ka nga mangkalkalaban kanya kidi nga kas PTA president. Ay, ano nga dito kumare. Dapat ti aircon na. I-deliver dan to damdama kumare. Iso nga isardan mo dito arapaap mo nga mangkalaban kanya. Ay, agraraman ka nga tayo talaga. Ika ka man lang inan. Kalabanan na kidi nga kas PTA president. Pakro-pakro na kapay. Maring taseng. Isardang mo, hindi nga arapaap mo. Palanggwad ka nga talaga. Sige, bago mo ang tag-presidente. Pamanlangan.